Halika, ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng Abacan River. Ito ang sikat na riverbed dito sa Pampanga, itong Abacan River. Ngayon, ipapakita ko magmula dito sa Angeles City hanggang kung saan ito babagsak sa may Dalakitan Bridge o sa may parte na ng Santo Tomas o San Fernando. Halika, samahan nyo ako, panoorin natin, tignan natin ang sitwasyon ng Abacan River. Isahan po natin dito sa may barangay Anuna sa Angeles City. Nakikita niyo po ngayon yung tulay na yan. Yan po ang tulay na papunta ng Friendship papuntang Clark. Makikita niyo po ngayon ang ilog ng Abacan River. Pagdating po dito medyo masikip pa siya. Yan. Tulay na yan ay yung bagong tulay po yan papuntang Pangpang. Tapos yung kabila po, kung makikita niyo yung kabilang tulay na yan, yan naman po yung tulay ng Hensonville. Yan po yung tulay na yan, yung Hensonville. Makikita po natin, may naliligo pa pong mga bata. Hindi po natin alam kung safe po paliguan yung Abacan River dyan sa may parting Anunas o Balibago. Ang tulay na nakikita nyo na po na to ay yung tulay ng Balibago. Pag lagpas nyo po dito sa kabila, makikita nyo po dyan yung isang mall dyan po. Sinadya po nila nilagyan ng layer na ganyan para hindi po mabumaba yung mga buhangin sa baba, kasi pag bumaba po yung buhangin, may tendency po masira po yung mga road dike na ginawa nila. Ito naman po daan na to, kung makikita nyo yan, kung familiar po kayo dyan, yan po yung doon sa may Pandan. Pandan papunta pong NLEX, exit. May ginagawa pong hospital. Ito po nakikita nyo ngayon ay ang bagong tulay din po itong ginawa. Kasi po itong magkabilang gilid po ng Abacan River ay ginagawa po nilang road dike. Kaya kita mo meron pong daan dyan. Kung nakikita nyo na yon, yan po ay ang NLEX o Expressway. Kaya yan, dadaan po yan. Yan yung road dike na ginagawa po nila sa Abacan River. Ito po na yung Suklaban Dam. Kung makikita natin, malawak po siya, no? Yung tubig, gahanap din ang daan kung saan siya. May makikita ang daanan, doon po dadaan ng tubig.
natural lang po siguro yan, may mga kalat dyan dahil yan po ang nag-umaharang yan po, kaya sigurado nahaharang dyan yung mga iba-ibang basura. Pero kung titingnan naman natin, hindi naman ganun kadami yung basura. Ayan po, talagang ganyan po ang ginawa nilang design dyan para hindi po kamukha po sinabi ko nina, hindi umagos yung buhangin pababa dahil sobrang lakas po ng current ng tubig dyan. Ang nangyayari, umaagos yung lupa. Kahit pa paano, may pangsalo siya. Yan, nakikita niyo po yung mga basura sumasabit dyan. Ano po? Yan sa ginawa nilang dam na yan. Yan, malakas po yung agos ng tubig. Pagdating po dito, may part na po ng Suklaban, Mexico. Makikita nyo, halos sa kabila, yan, sa kabila may naka-riprap na, pero dito sa kabila wala pa. Dito po wala na po talagang riprap itong party po na to. Kumbaga sa pag malakas ang alon ng pag malakas ang agos ng tubig, ayan, maghahanap po siya diyan. Although wala po kayong makikitang kabahayan dito, puro po ito kung sana magagamit po. Dapat pwede po may nagamit po ng palayan diyan, pero halos wala pong kabahayan dito. Dito po sa nakikita natin na to, ito po ay papuntang San Jose, Mexico na. San Jose, Malino, Mexico. Ayan po. Ayan po yung tulay ng San Jose, Malino, Mexico. Mas madami na rin pong dumadaan dyan. Ayan, madami na rin pong dumadaan dyan. Titignan nyo dito, napakalawak pa ng ilog ng Abacan River. Kung kayo po ay nakakapagtanong sa mga nakakatanda sa atin o sa inyo, lalo na yung mga nakatabi diyan sa mga nakatira diyan sa tabi ng mga ilog, lagi makukwento sa inyo, dati yung ilog na yan ay napakalalim, kung pagpupunta ka diyan, minsan sinasabi ba kailangan pa daw maging maglagdanan para makababa ka. Ito po literal pa po ito na nakikita po natin ngayon, na talagang malalim pa. Ito po ang nakikita natin ay ang irrigation po ito. Yan, may mga irrigation sa loob na. Dito kumukuha sa Abacan River, kumukuha ng mga patubig sa mga barangay. Yan, ito po yan sa may barangay San Juan. Yung irrigation dyan sa barangay San Juan, napakaganda ng pagkakagawa. At solar, naka-solar po siya. Kung titingnan nyo, naka-solar. Tanong sana po ito ay gumagana. Pero sa tingin ko po nung pinasyalan ko po, may mga pump po sa loob yan nakita ko naman po. Hindi ko lang po nakita ang umaandar. Pero sana po ay umaandar po yan. Irrigation na yan. Kahit pong part na to ay yung part na po yan San Juan, Barangay San Juan, Mexico, Pampanga. Yan po, sikat din po yung tulay na yan dahil yan po yung nagtutuktong ng Barangay San Juan at papunta po ng Anao, Mexico. Yan po yung tulay na yan. Irrigation na naman po ito. Dito po yan sa may Barangay Concepcion, Mexico. Tinanong ko po yan, sabi nila ang pangalan daw po niyan ay Consta Dam. Hindi ko lang po alam kung sure, pero yung mga taga yan po ay yan po ang sinabi sa atin. Nagtanong po tayo dyan, yun po ang sabi, Consta Dam.
tulay papuntang Mexico, yung papuntang Santo Domingo, Mexico, yung may circle po. Yung bandang kanan po, yan naman ay papuntang bayan po ng Mexico, Pampanga. Ngayon, pag diniretso po natin yan, ito pong diretso na po na to ay yung San Lorenzo, Mexico. Ito pong tulay na to, dito po ako nagparada. Kung nakikita niyo po yung aking service dyan, at ako'y nakipagkwentuhan dyan sa mga tricycle driver dyan. Tinanong ko po sa kanila kung ano po ang pangalan ng ilog na to. Halos hindi na po nila alam na etong ilog na to ay parte pa ng Abacan River. Ito po, kung makikita nyo ay medyo sumisikip na at saka ang laki po ng kinitid ng riverbed. Ito pong nakikita yung tulay na to. Pagtanong po ako dyan, sakop pa rin po ng San Lorenzo, Mexico. Ito po natin yung ilog. Mas makikita po natin dyan sa ilog, water lily. Naas natin yung ating drone para makita natin yung kalagayan ng Abacan River dito. Dito alos wala na pong riprap dito. Kung makikita nyo po, wala na pong riprap dyan. Ayan, isa na naman pong patubig yan. Irrigation po yan. Yan sa, etong pong part na yan, yan ako nakapagtanong. Ang sabi nila, eto na po ay dulo po ng San Lorenzo, Mexico. Napasubo po ako dyan. Dinaan ko yung aking service niyan. Eksakto lang po yung mga gulong. Tricycle lang po pala nakakadaan. Kaso, gusto ko lang po ipakita sa inyo yung kabuuan ng Abacan River. Part na po yan ng San Simon. Hindi ko na po sasabihin kung ano pong industrial park yung mga nandyan. Madami pong warehouse dyan. Kung makikita po natin yung ilog ng Abacan River. Makikita niyo po, parang barato na. Yung mga halaman, yung mga puno dyan sa gilid, malaking tulong po yan para hindi po masira yung gilid o hindi masira yung gilid ng Abacan River o ng ilog. Tingnan po, ito po yung banda yan part na po ng ano yan, ng San Simon, Barangay de la Paz, San Simon. Kung hindi nyo po natatanong, ang mga ninuno ng inyong lingkod ay diyan po nakatira ang aking mga lola at lolo. Pati po yung mga tito. Dito po ang part na to ang medyo nakakalungkot ng konti at kung makikita po natin, panoorin po natin. Ito po yung nakikita yung daan na yan. Yan po ay yung sa expressway na po yan sa NLEX. Ano po? Kung titignan nyo po, parang barado na, parang di na po umaagos ng tubig yan. Kaya dyan po lagi nagreklamo yung ating mga kamag-anak dyan pag binaha dyan, talagang umaabot ng buwan bago mawala yung tubig. Kasi makikita nyo po pagtawid natin dyan sa NLEX na yan. Ayan po ang kalagayan ng Abacan River. Kung makikita po ninyo, parang sapa na lang po yung Abacan River. Buhat dun sa napakalawak, dyan sa may bandang Angeles, nakariprap, maayos, nagawa pa ng road light. Ngayon pagdating dito makikita nyo, parang sapa na lang po siya. Yan pong part na yan ay part na po ng Santo Tomas yan. Yan pong daan na yan, yan po ang ginagawa nilang Santo Tomas exit dyan po sa NLEX. Kung makikita nyo po dyan, kung kayo po yung napapadaan dyan. Paring Johnny po ng CLTV 36. Sana po katulong po ako sa inyo. Sana po nakita nyo yung sitwasyon, kahalagahan ng mga ating mga ikailugan dito sa Pampanga. Hanggang sa muli po.
Paring Johnny po ng CLTV 36.